Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, bigat yung aming nga pada pagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manang sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato'y iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat ng pag-aldaw na yung bagang oras, kanakayaming sa kapada, padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Lovely. Hindi ang problema ni Lovely, anyat kayat na ang pilyan na, panakarakrak ti dayaw na, o panakaispal ti inana. Anyat kayat sa una ito nga pagkasalitaan, hindi irugin, ti pagkasalitaan ni Lovely, yan, tuloy-tuloy dito yan. Sa ito lang nagbasa ti komento, into no, malpas dito istorya o napakasalitaan ni Lovely. Hindi ang problema ni Lovely, anya ti pilyan na panakarakrak ti dayaw na, wano, iti saan nga panakaisalakan ti inana. Yan, panangilala ti dayaw na, uno panangilala na ti biyag ti inana, nga da iti ngarab ni patay. Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Lovely, papagayam mi, kunana dito'y, nakalawlaw ko na nga kunana mi. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi, ngano adda magsay ang miyembro ti pamilya, agladingit dagiti mabati. Ken, kasla saan na kompleto? Tatalagamit nga saan nga kompleto, dadakurang na. Numampay may mesak lang nga inanak, datatang kininanang Manong Nemi, ngam narigatlat na ti panagbiang mi. Nangro na lang aroden, idi apaggraduar ko ti high school Manong Nemi ket pimusay ni tatang. Mapukaw ti may sa nga nakadungdungo nga ama, Manong Nemi, ken nakasaysayat nga asawa. Aduman dita Manong Nemi, dagiti makitkitak nga ama. Adi giti pagtaingan ngem irresponsable da. Adu dita dagiti ama nga naulpit ka dagiti anak. Adu dita dagiti asawa nga lalaki nga naulpit iti asawa na. Ngem apay nga saandang isuda ti mapukaw kuman diti lubong. Apay nga ni tatang nga nakadungdungo ka na kami kininanang. Apay nga iso tinasken nga mapukawan dito yung lubong. Kasanon ti responsibilidad na kaniya kas ama, kan responsibilidad na kininanang nga kas asawa. Ado idi Manong Nemi tinagarubos kadigiti luwak. Ado idi tinagarubos nga luwa, iti na itang ipupusay ni tatang. Nangruna lang aroden kininanang. Aninanang kasla din na kahit idin tagbiag. Ngayon pampanunutan na klas siguro. Gabot adahak. Kan salsaludsudan na siguro ng kasano aktupay. No pati isunak at mapukaw ko.
Kasano agtupay nga anak no awa nagpadpadan dagiti ama kaninak. Dada siguro ti pinanpanunot ni Nanang Manong Nemi. Isong dagbasa ako ni ti college Manong Nemi inyarado ni Nanang ti pigsana tapno makapagturpusak. Uwen Manong Nemi. Agawat Manong Nemi kadagiti nga mapan na ila kung nga nateng isursur agsusuon ti labba. Mapan na danuna na mismo kadiso mismo ti agburas kadagiti tarong, kamatis, pariya, sitaw. Sanan to bayadan iti aking kukuha ket mapan nanto isursur napialang adan tuganan siya naman. Ergan nga anos kada. Ibas mo tagbasa. Tawad di sa bali nga mapatawid ko keng kano saan nga. Ti adal. Naragsakak tumaten nga mapandumanon kinitatang mo. Ito makapagturpos ka. Kadadan na pindas ka trabaho. Iso nga, saan ka pa lamang kinubnubyo? Nalawag ka di, lovely anak. Uwan ako pagdanagan nyo. Aduman nga peso na kita karaarim kanyak. Ngayon, awan sa bali nga pasnak ko, nasa nagbasa. Ala, kita sabi ko mata. Nasang atlat na tatawa anak ko. Kinapuno na nga, tapag agar-arim kanya kabaknang. Na? At agar-arim kanya kabaknang. Nung makiasawa ka nung kengkuhan, agbalin na ka na namay, kastamatan ka na kayo. Ag namaita nga duwa. Ag naita ka nung tinapintas ka balay. Sino na ita? Nabaknang nang. Ako pa asawa na? Magda asawa na? Alain na ka nung may katlong asawa. Ay, susawa. Ay, napiya kumamad na nawan asawa na, nagpintas ka din ano. Talagang ipay na kadatat damay. Ang adamat gayam asawa na. Pudno din baga kininanang Manong Nemi. Adamat ikotak na pindas, darariga po na no apay nga adu digitag tarigagay ang makugudud, mangnanam, ken na mga paragsak kanyak, akas ba't iti panagragsak na babaen kanya. Ngamsang kong indaing kaskaso Manong Nemi. Kapag dapat kita manginjay ti kwarta, baga masapol mo ti kwarta. Tapos saan nga marigata ni nanang mo, siya kung di mo kapabasakan ka. Iti, anya nga rason, sir. Parang sa akin, nak. Parang sa akin ka. Ipay ko amin na kasapulang. Manong Nemi awalat na siya at nga jaya. Puro linuloko, puro ginagartem. Tilang nga ta, bagik, kinapintas ko, iti kalkali ko gumanda, Manong Nemi. Di makadakas di adda kung sumrek ako ni third year college, Manong Nemi, saan kun nga naituloy, agsipod ta, agsaksakit biten ni Nanang. Nang, panahon naksamad ten. Numabalin ka, saan kumanak ko? Abay batal anat sakit yun. Iba-check up kayo. Saanin. Okay lang dato yun. Iso na lang ta sana kung nga makapagtrabaho anak. Dito yung klatan balay. Nang ipakita kay di doktor. Ako usarin ta anak ko. Iso na lang anak ko ta saan kan nga maituloy pa ipagbasahin. Awan ti maitin ko rin kan nga usarin nga baka nag-enroll. Siya nga ro din tagtrabaho na. Pasensya ka kanya ko nanak ko. Saan ko matungpal ti obligasyon ko ken ka. Tanya nga ro. Kasto matanti ka sa saad ko. Nang ito nang takwartak. Ibang tayo ito, kumpay ka ito sa ospital. No, nakita ka na imbang, no, anyat sakit yun, no, anyat marikrik na yun. Kung kunada nga ro, adan sakit kidney trouble ko. Ha? Ala na nang baka kumaro dahi ta. Masapon may pakita ka ni doktor. Ngayon mo ka sarot pa nangalukoy ko Manong Nemi kininana nga sumrek iti hospital tapno ma-check up. Ngayon, di namat kayat. Adarata ang rin na Manong Nemi nga bulong. Nga isot inuman na. Iso ka nung makaagas kayong kuha na. Ngayon maliston nga mabanog Manong Nemi.
Dati ka po na no apay, nga dinaramid ko manong nemi kat nagsapol akong ti pagtrabaho. Nag-strike ak manong nemi ti may sa pabrika. Dito ay nagsuldo iti kinsenas kan binulan manong nemi. Maglagi din, taadagayam ko manong nemi nga nang isarag kanyak. Nadwa kami ti nagtrabaho. Wen, isa dahito manong nemi ti kayam ko nga ni Tina. Nagananos ka nga ron si kanti, magbibiyag ka ni nanang mo, kan napagayam sakit na. Ito nagsweldohak, mayat man uno saan ni nanang, masapol ngay pa, ipatuktor ko. Ayun ko naman nga, mayat sama na di ang rin na nga bulong sana inumen. Pasaremet sumalon at kasasad na. Magdlaw ko man kang sumalon at. Ang awang kas panakapakita ti doktor. Napintas ka, lovely. Dito ito, ulitan na, napintasak. Ato da kitag duyos kang ka. Panagkriknak, umasan sa tubiyag mo. Doon ito mga asawa kang kabak nang. Dagi di babak nang, tila ang bagik ti kalkalig umanda, awan ti ayat, ngay pay na kanyak. Dagi ti gartim nga babak nang. Nadumatan nang ijaya kanyak ket. Agbali na kano akabit. Ibalayan na kami kaninanang ditakkel. Kanada katulong mi. Ti supapak na. No mailiw kanyak. Umay naktagikwan. Ayun mong sino. Isyak ko man kahit na. Niya kiting na naya. Agubra ka din kat na dadante supervisor kayo. Adan talo nga bulan ko ang trabaho manong naming kaskas din nga saan ko nga pilit ni nanang. Sa bagay makita mo kidi sumalsalon at sunalay ko na ako nga listo nga mabando. So nga parparita kiso na nagtrabaho manong naming. Nang, dito yung latan. Nakarugurog iti arubayan, nagsagad ka. Di mo masango. Nawara dito yung balay, agurnusak, sagadak. No, dakat ipagtrabaho am. Siyak tagluto at ipangal daw ko. Nang, ilakam kumutan ti pangal daw yun at ibigat nga siyak tagluto. Saan ka nagluto? Sa ti malem, sumangpetak natin sa paamat. After alas 5, kinadakon dito eh. Saan ka ako nagmambanog, ha? Anak. Ano nga talaga marikrik na yun? Kasla, paypayapayan ako ni tatang mo. Nanangampay lang, Kahit ko pa lang, agserbi at kada kayo. Itultuloy ko tagserbi. Nung makornong tayo, papintasan tayo ito nga balay. Tapos saan nga delikado na kusta nga umay nga dumting nga bagyo. Yan ka nga rin natin, amin nang. Abi nga hindi yung kaya't nga pa-check up ni Dr. Ayak. Huwag namnama kailatan, kailatan hindi panangangagas ka na kayo ito, elboraryo. Ikan na kayo, tibulbulong nga ang renyong inumin. Mayat met. Sumardan met no ka ti panagsakit na. Ano nga ti nagsakit? Dito eh. Ito kidnik. Nang delikado, masapol nga maipakita kayo ti doktor. Ngayon di na natakayat manong name aking gay ti may nga bigat. Nakaluto akon, nakarubuat akon, manong name saklatan di mo nanganangan, kastamin dati. Ididakpan langin mauray manong name nga rumwar ni nanang iti silad na. Napang ko dinahan iti silad na. Nanang? Nang? Anak ko nyo? Di nagpakadalagan. Di ka pakadalagan kasta na yun ti panagasasog yo. Nanang mait kay manuno saan nga masapol nga may kumpay ka ti ospital. Kasanon ti pa nagtrabaho? Di, kitagabsel ako na. Kasanon na may katkasa nga bali na ang. Basta naskin kan masikaso ka na yung mag. Tumawag ti ambulansya. Iti ospital to, may nakaalaan. Isarak ka ti ospital, nanang. Kasta nga rod tinabasamak manong nemi. Inasikaso nga dagos dagiti mangagas inak.
Dakman nga uri hata manong namin no anyat resultahan ti panagangsaman da. Tinawagak ni Tina gayem ko ken katrabahuak manong nami kat imbagak. Imbagak pakibagam balatan ni boss na anak makastrek. Intaray ko ni nanang ko ti ospital. Kat anak kasasad na. Anak anong sakit na. Diyak pa'y naamuan. Madamada pa'y lang at namtamingin. Obserbarin. Saan ko kami nga uray nga rimorit silad na. Timapang ko kitaan, nagas-asog, kasta unay, tirigat na. So, ang timawag ako na ambulansya, sarak ko nito ospital. Alagad, ikarkararag mo kinahapon Diyos, friend. Nasabi ko ma, tasang nga nakana dito ang sakit ni nanang mo. Sabi ko ma, tamaagasan pa eh. Sabi ko ma, agpahot pa itibiyag ni nanang mo, tanarikat may mesa. Sa bagay, dawan to ni nanang mo na makiasawa ka, tapno ang takaduam. Tapno ang dan tumatin anak mo. Sa mo'y magbagat kasta. Agpahot pa ni nanang. Agawa wirto pa kadagit agbalin nga apo ko na. Manong name kasarita kong ti doktor. Apay nga italay nga i-confine mo ni nanag mo. Doktor, grabe ang tikasasad na. Diyos ko, saan nga din nga may spal pa ni nanang ko, doktor? May spal. Mabanti pa naka-operar na. Medyo dakal di magastos. Doktor, kasano kadakal na, doktor? Samo ka mailan? Kano, malaksin no da baglang agpautang ka. Mangrugi ti 100,000. Sampai lang nga reta. Ato pwede kiti may nayon. Kaspasit iti panagagas na. 100,000. Pangalaak, doktor. Agirimedyo ka. O masadag ka rin kakabagyam. O rin basi-basit lang numarnong. Masabol nga kutikan. Sakbay ti amin. Maladaw ti amin. Agyan pala dito ni nanang mo, may pakat pa lang karaktuanan na giti. Nas ka nga may pakat. Pangururayan mi na makairemedyo kanto niti kwarta para ti operasyon. Di yung ka rin mambalilat ng operaran, doktor? Uri no, akong pwede kasagana ng kwarta. Kumaa, ang sambat nga rin mabalin. Itulog yung kadilatan nga matayin ti pasyente, doktor. Saan ka rin nga pagribangan nyo? Ini mga spal ka rin ti pasyente. Sinapatan nyo rin na, doktor. When? Kasapulang mati ko nada nga standard operation procedure, SOP. Manong nemi, kasla makulkul ti panunod ko. Yung masadagak, karigiri kabagyak, nisuda pa'y manong nemi, iti mangipaidam kanya. Awan mabalim mi. Lukas na nga, matayin ni nanang mo, agad di matayin, ako mabalin tayo. Oray ka sa numat ayat mi kumamad na mangtulong keng ka, mangtulong keng ni nanang mo. Ay maumad nga rin mabalim mi. Papatatag di ka sasad nga umortala. Mawat ng kayo, anti. At dapat anak yung anda ti abroad. Kaya di tawagan mi sumuna marbareng no may kan na ka. Kasinsin ko manong namin handa di Hong Kong tinawagat. Ay, magpaagas ni tatang. Tinabigit akong kwarta, kasin. Sorry. Mas nagkalangin sa Bali. Manong namin nanda ni agpapadada iti ko na. Ngay sumbat. Awan, ti maitulong na. Tilayan ka no may tulong da, ket sumublat ka no mapangbantay kininanang. Dito lang ti may tulong da ka no manong nemi. Mapandaman tayo nagsusublat. Kamayatan ka nagsubliak iti trabaho. Ano nga tanong bumalik, ito na ito akumpanya. Akit nang bumalik ka, akit basit lang. Imposible balyanta ka ti 50,000 o 100,000. Nga nga rin yung tiramidek. Makalawas ka ni kanak ti Godawit ya. Doktor nga gini medyo. Sumapol ka di baknan. Gamang tedi ka sa pulang. Sino ko makarod?
Di sumapol ka nga ron. Umasdag ka rin di among ngobak na. Kahit na nga nagpautang. Saan na nagpautang ha? Usarem ta kinapintas mo, friend. Ano tiket mo sa akin? No kayat mo, i-recommender ka. Ama mo ka manager di may stock club. May isang bar. Tina, kunak malano, gayam ka. Dahil talangin taam mo ka papuspusan. Kayat mo nga may spaltinam? Kayat ko, apay ka di nga saan? Awamat nga roti maramid mo. Nga aramidan, mapanag-uutang mo no, ana. Saan ka nga makautang? Saan ka makabulod? Nga mabalim mo sa rin tibagin. Ano klase nga logic data? Ag-practical ka. Di ba si Kamil lang kung kuna iding adot mang over kang ka ti kinanamay, kwarta, asupapa, akasukat, itibagim. Ilakok ti bagi, ilakok ti dayaw ko, ilakok ti amin ko. May isa, dua, talong nga nabi eh. Umanayan nga kasapulan ni nanang mo. Kanya, kunak manunugayam ka, gihim ka. Kung dahil talang daan mo ka may tulong kang ka. I-recommender ka, iti ama mo ka manager, iti may isang bar. May isa rabi, dua rabi, talong rabi, awanin ti problema. Diyos ko, nandiyan kaya. Kaya kahit mo nga matay ti inam. Napay no siya, si kakumanti kas kanyak, kas aramidem. At nakadbagarot sa balay pamuspusan. Malagsyadaan no anda puluntor po, no napintas pa nagpuspuso na, nabak na nga, isot baka amon ti pa naka-operar, ti inam, nasin no kumangarod. Ada mo oray mo kasta. Kada gito nga panawen, dito nga biyag. No, kid daw ka, ada supapak na. Nang ron na makita da ka, napintas ka. Awan itan ti libre. Dapat maalam nga libreta. Siyempre, no umasdag ka, hindi may samag nang kinibagam ti problema. Matmatan na ka siyempre. No ikak da ito, padawatak. Pautangak mo no padawatak. Anyang artsupapak na. Una na agad siyempre, paano kitain na nabagim, napindas ka man. Diyak maaramid. Di mo maaramid. Nga maaramid mo, nga awan ti maaramid mo, nga baybay amlatan, nga matay ti inam, laglagi pa ti utang mo na yung bag-anakim kang kuwana, awan ka, no awan isuna. Malong Nemi, nagmalmaling man nagpampangunutak, nga saan ko may concentrate nagtrabaho. Tawagan na ti kasinsin ko ang magbambantay kay ninanang. Sa bulan na ka ninanang mo kasin. Di bagam kumangin remedyo ak, edi paraken ko ana. Oray sa amo kanulatan ng remedyo at na oray kahit nakanumatin ti matay. Bagbagam ko ni antim ninanang ko kasin. Kasama ti bagbaga. Kasi nananusap pa lang ha. Umay nagtusublatan ni Telma. Isunto ti mga mangbantay kong kuha na nagpat nang tulungan ta kuma. Katulungan ta kamat. Dito lang ti mabalin may tulong kang ka kasi ngam no kas awan may tulong may. Aging gama nung Nemi ngayon bagamanin na tinawag ako ni Madam. Sino nga Madam? Aking ko kati club, aking ko kati bar. Abay yung tinawagan. Kaya imbaga ka rin problema. Hagpanunod ka. Ni Madam Cura. Classmate na dyan bar. Nabawak nang nagiti customer na. Gabot na napipintas nagiti babae. Nakadua. Babae nga. Nagiti GRO na. Yung panagunak si kandot kapipintasan yan. Ang lalo pag-aagawad na kalagin. Ditamutan ang virgin ka. Ana, uwan ko lang? Sige. Uy, manlukot kan? O, arin ti maramidag. Kasapulan nga may espalinanan ko. Kasapulan unay. Sige ron. Romartanton, kalbasan na.
Agad kan tupalitan ka, agdigos agsukat. Pasiksika. Kalpasan na, kuyog ta nga mapan. Sika, di mo kahit sumrek? Ay, umot problema. Nakumanda problema ti kwarta agad. Kapilitan lang. Ang sa anak lagi di mabilit, sa anak unang nga napintas. Tayo kunadan manong nemi. No, maipit ka. Ang taong nagigipit sa patalim ko makapit. Yung nga din nga naapo, Diyos ko matikaptak. Saan nga patalim? Diyos ko. Isurodak na niya turumbing haramidik. Kinon ko nak manong nemi, ngam nakamagdesisyon ako nga simrek iti barra. Nasapa kam nga simrek manong nemi. Alas 7. Awang pa iwan iti customer. When? Dito tika di ko nam, nga isarek mo. Ha, Tina? When, madam? Wow. Sigurado iha. Nga, no dumteng na kiti. Nabaknang. Pag inagawan na kalakid di. Ano, itawag ko nga, adda ka customer. Customer. Adda ka nga, nagasagana para iti customer. Ada problema mo, iha? Iso nga ti, madam, nga, imay dito, itap na nagastakit masulbat ti problema na. Nagkasabulan dakila kwarta, tap na nagastakit mauperar ti inana. O, mati sa bali nga mo, nga pamuspusan, amo kang pamuspusan nga gayem na, no, di. Kastoy, iha, para di pa nakaisalakan ti bugod mong ina. Alakit to, ray, makalawas mo dito, eh. Nga ure, no, adanton kwarta kasapulan ni mother mo, tuloy-tuloy. Manulang ti sweldom, itit pagtrabahoam. Mabali mo mula ta irapin tagtrabaho. Ang umay kamit lata dito eh. Asan ka man ng puyatan? Tanong, adan nakasagana nga mangirwar ka? Rumwar ka yun. Maturo kan dumat lang, kalpasan nga, mapagpapasan lang ka. Kasla, masukan-sukat ti asawam titong kalrabi. Napintas ka. Ang magor ka. Talaga, desidido ka? Uwen, madam. Ang masapol nga kontrata nga, pero maam. Ha? Makabulan. Pirmaam, mamsapol nga dakantoy. Pero nabi ko may ka, itunos ti makabulan. Ati dugunay, madam. Mano nga rod? Agpirma lang ti kontrata nga. Good for 3 nights. It's up to you. Natalo lang nga rabi ti kakayat mo. Nga ba nagtrabaho dito eh. Sige nga roden. Sa ganak di ko nga kontrata. Nasken ka di pala ti kontrata, madam. Nasken Natalangan met, no, may salang harabim, kalbasan na, gadsamon kakayat. Iti kondisyon, nga no sa amo nga tong palan ti kontrata, mabaling kamat nga darom. Jakon kayat, Tina. Nida ito eh. Abi ka di mo kayat. Damat kung kontrata o kung kontrata. Igagangin lang mat isumat ti pagalagadan da dito eh. 3 days mat lang. Mabali mo mat irin yun kas pagkarikan na. Maganasam. Ano ti mo, baka makasapol ka karagit ay dagit ay makapainlap ti bagbagida ti alan. Taktakam lang ti panahon ko, oras ko. Lovely. Sige, madam. 3 nights. Sige. Ano to eh? Okay, pirma man. Basak pa muna. Oragat ababamat. Pinasak manong nemis ako pinirmaan. Very good. Panagkunak. Irinyong tuloy ito eh. Kat pagbalin ng itong year, makatawan na kontrata. Manong nemi alas 9:30 ide. Tadon na giti customer. Edi to masadag no Adam ganyak.
adan magirwarken ka. Sino, madam? Pinaypayan na ti may nga. Negro? Natakor. Diyos ko. Iso ka nila ito di mangdamo kanyak. Kasla grupo pa nga sunggo manong nemi. Niyamatin. Di ba nanutem kat madang kat kwarta. 30,000 di pang bayad na kaya. Kuka mo si 30,000. Adan mabati dito'y nga para iti club. O, ana. Nasapa pa lang, tapos makado kayo. Oh, Brad. Get her. Let's go, baby. Mabiglang. Wait. Mabiglang, madam. Naklabisit dito CR. CR ko nak manong naming yung rimuarak. Rimuarak. Iti sango mismo ti club. Iti bar manong nami. Rumor sumrek na gini tao. Ang kaaduan na ti sumrek. Iti suli. Nagsangsangit ak. Diyos ko. Isuro ko mano niya ti rumbay nga ramidek. Isuro ko mo Diyos ko, please. Hi. Huh? Why are you crying? Nag-English man nung naming yung amok na sambat nga Amerikano. Yung gwapo. Sa medyo nabarteken. Nagkapo itunig. Nasapa pa yung nabarteken. Desaludsud ko abig sang sangit ka. Miss GRO. Saan ka GRO? Nakikita ka itay? Every mura ka? At ang sakit customer mo nga mangirworkan ka. May sangan neiger. Dadangaw ti, kinabutan ko. Isang ribuara. Tapay. Di mo kayat, kabutan negro. Saan ka, GRO? Ano ka tawag ka? Nagtrabaho dito nga bar. At kung sawan, damok nga rabi. Nagkasapulan na kami kala kwarta para ti operasyon ni nanang ko. Nga dati ospital. Ang ganda naman ang istorya mo. Nadakin ka saan ka mamatikan niya. Jack, kaya't kuma. Ngim, Diyos ko, ang ganda sa bali nga pamuspusan, no saan nga kastoy. Alaga ka rin nga ibagbagam ti Pudno? Pudno ti bagbagak, sir. Manong neme remuar ni Madam Cora. Hey! Abay, takan to, korak siya artim bagam. Oh my God. Sumarkan. Hey, Madam, sa mo pilitan no saan na kaya? Ada problema ti tao. Sir, saan ka magibiyang dito ya? Nasaan na kaya't sa mapilitin? Ngayon nalpasan na bayad ti customer na. 30,000 para kayong kuha na. Kaya na kontrata na, pirma na. Ngano saan na nga tungpalin, talong rabi, paibalot ko. 30,000? Siya kung di mangirawar kang kuha na. I will give you 100,000. Parakin kuha na lang. Manumati parakin ka. Agang angaw ka. Sana ka agang angaw. Let's go inside. Hey, baby, lovely tinagan ko siya. Lovely, wait here. Manong nimi simrek da. Ito unay. Kalpasan na. Tilaing ang lalaki manong nimi. Namang bayad ka no kanyak ti 100,000. Tirimuan. Let's go, baby. Pati ka di ka siyak.
Kat di mo kayat. Ano kaya kayat mo na dyan negro kami siyak. Guwapo ak, di ba? Uwen, guwapo kayo. Kanabak na nga. Kabay lang kabayadan ni 100,000. So ang awanan ti problema. Let's go. Oh. Ur-urayim sakit ni. Idod ko kaya nga 100,000. Awan kanyak ni kas nakakas. Idod ko dulangin ito na bigat. O ano, mga remedyo ak. O magdaragan. May kandi ko check. Manong naming ka po tagbukwapo. No mampay nakainom. Ken agpepesulaki di manong naming. Nga nagdakil nga amang tibay pagbayad na kanyak ngam da jay imuna a customer ko kuma. E da ada ko manong nami ti uneg ti kotse pintas nga kotse. Ada matinisuna manong nami iti sangot ti manibela. Inalan na ti cellphone na saan ta tinawagan na. Oh. Ada nakasagana ti ta? Okay, very good. Umayag di ta. Okay. A few minutes siguro. Adaktod tan. Magisagana ka. Reserva ka ti duwa nga silad. Yes. Sige, sige. Bye. Let's go. Rekla na usawan. Apingin ba kayo na usawan kayo, sir? Sana nga uwagan di, sir. Tas anak mo nga maestro, no? Kasi, no? Anang orti awag ko ken ka. Henry tinagan ko. Henry? Abi nagbarbartek ka. Saan ka dati nagbarbartek? Naliday, tinapalabas ko. Kinuna naman nung name kabayatan nagdra-drive. Diyak nga tuntunin no an natin bagbaga nga niliday nga napalabas na. Oray kalat naman nung name ang voluntaryong isot mga istorya no anyaman data. Ngamsan naman ng tuloy man nung name. E dito nakiktutak, insarag na ti may sa compound, ti kutsena, may sa compound ti first class nga hotel. Manong nemi, sinabad na kami, hindi kita empleyado. Sir, siyempre, itiawag na akin ni Henry. Kasama ta talaga. No customer kat sir, ma'am. Nagtugaw kami, manong nemi, di pa nakasalas di hotel. Tugaw ka pa lang. Abay, kasla ka lang butin. Nung usawa na ako na eh. Iso nga, mabit lang Inakbit di bar. Tugaw ka, urayan na ka. Ilagawa mga alay ti arak. Wala kahit po tuminom, tat na may kat nervyos mo. Saan siya? Oh, sir ko di manin. Saan ako uminom, Henry? Nagapo iti pa nagabar to hotel manong nemi bit-bit nanti may sambuti ti brandy sa dabaso o matdanong na may madapulutan nga mani. O niya, relax kan? Uminom ka. Saan ako uminom, Henry? Nagpulutan ka nga mani. Tainton manam na siyak matagpulutan ti mani. Amom, dati-dati nga sanak ang katkatawa. Ngayon tsaka mo, tamani po dito na mamuka, hindi ka makasasarita ka, ipagbagam ti problema, magkatkatawa. Tapos lang makasara ka, tikas ka, kasat problema na. Di ba, binayadan na, hanggang pa intan ka. Ako pala, kalinda ka kita nga, mga ramid ta anyaman na kahit kung ramidin ka, check pa intan, mabit lang. Iram remedyo na. Sino magaling remedyo? Direto ng hotel. May magdasandang yung deposito.
Ano yung deposito? Di ba kami maawatan? Kukwak na ito ng hotel. Oh, mas tao ka? O, dahil ti kahira. Sir, dahil yun, sir. Kompleto? Tawan surok akong kurang na? Tawan, sir. Awan na batin? Ang dami, sir. Isundo baka kung nabigat. Very good. Thank you, Linda. Yes, sir. Napindas ka, Linda. Hello ni sir. Napimpinas nga amang takadwayo, Nang ano nyo, sir? Nagkapuiti bar. GRO? Kasalanan lang at GRO. Nagpintas. Simple kinapintas. Nagasatak ng asta. Ngayon nanginan sa midlaunay. 100,000? Kasapulan namin eh. Sige, Linda, saan ka na makibiyang? Sige, sir. Good luck ka na kayo. Nagasaganan. Apik nga doang siltin pasaganan yun, sir. Apik ko masalud-sudom no apik nga doang silid. At dapat ururay ka sa bali nga babae. Ay, kasta. Nimit, sir. Maragsakan kami nga empleyado, sir. Tapay. Mangigbingarot ti katawam. Dati-dati mat nga, manipod hindi ko wakit. Saan ka mat nga magkatawa? Nakasungsungit ka. Gamo siguro aking kuhana. Anatagan mo, miss? Lovely. Sumad lang, patinagan ka nagbintas. Sige, sir. Good luck. Ita ka lang ang katawa ka. Sungit ka kano dati. Nagbeso dita. Napong tutak pa eh. Na naroon na makaidom ako. Isuda pang ipapasak ti pungtot ko. Kansakit tinakam ko. Oh, this is your money. Bilangin, no saan ka nga, no at na pa nagtuwa-duham. Na isubren, 100,000. Awatek, kabuta ka sa pulak. Inawat ko manong neme. Entong bigat. Maoperar to ni nanang mo. Awan to ti problema. Mabalim mo to balat-lahat at nagsubli sa jay. Barang makakustomer ka ka negro. Abo, na may tensorte na dyan ka negro. Nga sila sunggot ilang ana. Nasi ka, iso kumati nakaunagan ka. Amo ka talaga tagkatawan eh. Sir? Ay, Henry? Naitad mo ti kwarta. Ano sumarno? Sumarno? Ito din dyan kwarto. Gusto may isa nga. Nabakan dyan. O kahit mo, timaturog. Ikagalinan. Oo, niya pala ito rayam. Ingkan. Tamang ano, masangirang kalaunay kanya. Kamuta, uminumak ti arak. Ano kahit magmangan? Hotel and restaurant dito eh. Lalo, umunakan. Umunakan ti sila. Sumaruno hakon. Kat, agpaisari kaktikan amuklatan, no? Ano makursunadam. Pagpapigsam. Pagpapigsata. Alanin kan. Sumarikan. Manong name simre kak nga ron nagpintas ng silid. At dapat TV. Inlokat ko ti TV manong name. Nagtugawak ti iking ti katre kamayatan nagbibuyak. Igkim ko lang tao nung name ti sobre nga naglaon iti kwarta. Iti kita kwarta nga talaga. Ang mga name mababawi ko na. Impang ko ni ti bag ko. Shoulder bag ko. Nangat sumarunong mapasamak.
Sa bagay, Manong Nemi, nagwapo ti mang damo kanyak. Kansaanan nga naskan pa ang subliak sa Jabar. Gabot ay tinted na kit kompleton. Ang kasapunan ak tumanin ako ko na ti doktor. Ngem, ano nga tataramidan kanyak ni Henry? Siyempre, kas kadag mabubuyak Manong Nemi. Arakupan na, agkan na nakitilips ko, apurusan na ti barokong ko, labusan na, aglabos ka mga duwa, sakam to, agin narakop, agpadpano kami nga lamo-lamo, romansahan na to, kinikinitan na to ti barokong ko, amang ano, kanin na ti, gur karod, siyempre kak idibanyo Manong Nemi na sa dapi nataptapukan akon. So, nagdigos ak. Di ba nagdigos ko Manong Nemi pinag-shower ko, imagine akon, nati pa ng sabon ko tibagi kat kasla, apros ni Henry Manong Nemi. Sa nga balik, nga maitad ko tibagi, basta kas ni Henry. 100,000 tibayan kinabirhen ko. Henry, saan ka nga narigat nga ayaten? Hangim siyak, ayaten nak nga ta. Kat nakurapayak laeng, inito tabak nang ka. Ngayon mag-imagine nak Manong Nemi ararapa apek, nga ayaten nak ni Henry. Nga na ibudi nga ayat, kadagiti arakop kan agek na kanyak. Wow! Siyak nga tanti kagagasatan kan kararagsakan nga babae na kas pagarigan ta ayaten nak. Oh, Henry! Umay kan Henry, itad kun kang kati amin kon Henry. Ngam nakadigos ak matlayangan Manong Nemi na magaan pa yung tibuok ko. Pwede diyak matlayangan mauray nga umay. Rimwarak. Awang matiniso na tiyan na itay. Napala kita counter. Miss? Yes. Lovely. Isak ni Linda, natin nagtitay ti kwarta ni Sir Henry. Labanan na ni Henry. At iso na natin sila at ganitid kagwa na. Baka andyan ang intulit yung minom. Iso nga mas daawak nung aping nga duwa, timpreserbana. Nag-abay ka silid. Tiyan mo kakit may salayan para katakay nga duwa. Di na kaditagikwain. Diyak man na mukhang kuha na. Apay gumanat kan? Di ka matagdadamo ako, no? Dudamo ak. Uy, pag pinustanta, na in love ka kang kuha na la. Amo, si kapay lang tin nakapagkatawa ka nakaparagsak kang kuha na. Apay ngamin, awang pa'y makatawin. Sibot pimusay ti girlfriend na. Nga datot pagbarbartikan na, pagsagsagabaan na. Imagine, baknang ngam saan na nga na-ispal ti girlfriend na. Taore nga tanibukbuk na amin na kinamaknang natapno lang maispal ngam saan na taka cancer nga ron. Kanya. So agsagsagaba iso na. Ako may makatawin. So nga, maragsakan ka nga ron, tanakasarak tikas kang ka, nga mamagkatawa kang kuwana. Abay kami nagkatkatawa. Diyak mo, oret dakam sa bar, numan nagkatawa. Siguro katkatawa na't istorya. Katkatawa na't istorya. Nga napilitan ka lang nga si bar. Nagbabawi ka puta. Kas lamay na sunggur, umuna nga mangirwar kanya. Agiga nga nasarakan na ka. Kat na muna ti problema. Kinisunti ng ijaya, ti 100,000. Nagasat ka, lovely. Nasingpit ni sir. Nung mapagkataon ka maparagsak mo, isungatan ti kararagsakan kan kasasiatan. Yung dinakmat kayat. Kano kayat na kuma. Simrek ko mati silid
Ngayan ko. O, di sikat babanin silid na. O, apag katawa ka. Rubeng la una aga po tabi na yadan na kangarti 100,000. Alan. Noon tulbek mo. Kakatulbek. Tasamo nga naskan pa nga tugtugan. Nga masingang pa iti pa mo namat maturo siguron. Unin tunan lang timinom. Alan, inkan. Rambing ka din anak. Katuan. Binayadan na ka, 100,000. Tapos doon ibarag sa akin yung suna, iti one night. Sungin kang. Nagtungbalak manong naimi. Tinulbekak. Sana ka nagtugtog. Idilokatak. Nakiktutak. Tas iriing gayam. Hey. Abek saan ka nagtugtog? Nangalam tutulbek. Sorry, Henry. Tembok nga nakaindakan, nakaturog kan. Ano di ba kam? Saan ka nga mauray di kas kwarto ngayon ko eh. Iso nga rin nga duwa nga silid, pinanaserbak, tapos sa kaysata. Ngayon na danas ka nga ibagam. Sige, sumurik ka. Irekap mo. Ilak mo. Tinong palkumet manong. Mga mandama pa ilang umin inom anong name dandani na maguduan. Tilong neck ng brandy. Naglaing kagayang nga uminom. Nabartek ka kumaitan. Mas dawa na marigatan na ka mabartek. Ano tibagam? Saan ka din nga nagkay data? Kaya mo? Gabot na binayadan na. Diyak kaya ti makipag-sex. No awan ti ayat kami puti. Sanak lagi di kayat, sanak lagi di alam. Siguro the boyfriend mo. Ako may boyfriend ko. Ngimited mo ti amin mo kanyak? Gabot na binayadan ka? Rubeng unay. Tamangan no, ibabawin jo 100,000 noon ti mapasama kidiretong harabi. Awan ti pangisukatak. Iti babae nga ba't pati ko unay. Sino? Ni Adela. Ubing kami pailaing idi. At kasusyo, da papak, kani papang na iti negosyo. Nakasingsingin. Nakaraklagsak kami. Nagkaskolaan kami, nagkaraduaran ti elementarya, high school, ken college. May inaw idin ti pa nagkalay sa amin. Hindi madugtalak. Mga daw madugtalak. Nga daan iti cancer. Cancer of the breast. Breast cancer. Masansan idin, nag-date kami. Masansan idin, nagpapas kami tinagsak. Matulagan ti kasar. Hindi madugtalan ti amin. Nakaalalis to. Napukawan nga namin pinsan tinagsak mi. May pa yung paagas sa Amerika. Uri man kumat magastos.
Oray maibos amin nga kwartami kan kwartada. Tapno laing maispal. Lumabalin la ko mga ti gumatang ti biyag ang maisulpo kang kuwana. Oray kasanong kang hina dahil nga biyag. Kaya mawag gaya man ti maramin. No talaga nga na itudingan. Iti papatay ti may isang tao. Jak pulos mahaklon nga awanen. Nga adela ti biyag ko. Iso nga ti sabali nga narabitek no di. Sumbrek iti dahi diyang ampar. Nga uminom. Aduman di kiti babae nga masadag kanyak. Nga kayad da nga yuper ti bagida. Ngayon siya kayat. Kawanin ti pangiso katakpay. Kina Adela. Di mo ba't gayam-gayam makasapulat ti babae. Tapos inala na. Inala ka kapot ka sa pulan ti tulong. Kan si kapay lang tinapagkatawa kanyak. Diyan ka muna apay ka nagkatawa. Gapo siguro ti istoryam. Nakaslasang nga nakapapati. Ngayon magpabeso ti istoryak. Agbeso ti istoryakan ka. Awanin na, Adela. Awanin ti babae nga patpatag ko na yun. Henry, saan nga may mesa ti babae? May mesa lahing para kanyak. Dela nga, Adela. Ngayon, awan ti maramid mo. Gabutawanin ni Sona. No adaman mapukaw, adamat kasukat na. No adam pumanaw ada dumteng. Ay hindi kayo pong sawen. Abigan di ka kayat sa bali. Anat serbi na ko mga maknang ka. Anat serbi na ko mga gwapo ka. Anat serbi na ko mga nasyat ka. No kastoy mat agadliday ka. Nagaman na kituleta ang pamagbagan. Maturog kan. Saan mong ituloy pa tuminom? Alay kong nagito ito ay pakinggan ko na. Makabadagas kang kati arak. Okay lang no. Basi-basit. Ngam ti sobra. Aming naglabas dakas. Wow. Makapagkatawag manin. Kaskala may isang ina. Wano may isang asawa. Kaskala may isang girlfriend nga mamagbagakan niya. Tawang ka rin mga magbagakan nga kasta. Dagiti parents mo. Awanin dagiti parents ko. Dagiti kakapsat ko, dada di Amerika. Siya klayan tinabati dito Pilipinas. Yung manage sa negosyo mi. Ngayon ka saan mamanage mo? Kaya barbartek ka man. Mapagtalkak mo amin na ito yung empleyado. Maturukan. O maturukan. Sige. Thank you. Nagsubligan ni silad mo. Para ito bigat. Kuyog ang ganto, mapanti ospital. Tabno, kitahik na kasano. Narami din na kiti mangagas. Tanakurang to 100,000. Ikang kanto pa'y. Para kin nanang mo. Ken para ken ka. Awan sa baling naramid ko nito nagtungpal manong namin dinagayam kayan. Ngayon talaga kayat nak ko mga tagikuan abay ka din saan. Gabuta, main in labak mutin kang kuha naman ang namin. Saan nga gabuta maknang. Saan nga gabuta tinulungan nak, kan tulungan nak. Ngayon gabuta makariknak tinay isang sangyan para kang kuha na. Nasaan ko pa yan narik na iti sa bali manong namin. Naiturturog ko tinang pampanunot kaniya Henry, manon Nemi, kalpasan na iso tinang riing kanyak, babayan ti pa nagtugtog na iti silad ko.
Yes. Good morning. Nakasaganan ti breakfast. Mambitlaeng. Urayan ka sadya, ha? Iti ba naka-restaurant dito yung hotel? Manong Nemi na pa na nag-toothbrush. Yung tugot ko, toothbrush ko. Sa ado man toothpaste dito, eh. Sa digos, Manong Nemi. Isot arawata ka tanang arod. Matitugot ko sa bali. Diyak mo't nagreserba. Andi ruwin at da. So lang tinasukatan, Manong. Hindi kita man iti bag ko. Tamang ang kunak na ti kwarta. Da. Paano ka ni Tehen na, Manong Nemi? Nakaredin. Talamanganin. Nag-imas. Specialty mi na ito, para ti breakfast. Ada seafoods. Ada orosit. Ada mattabtaba. Ada kasto iti dito restaurant. Sutsap sa pulan da. Kita mo kada karinderya. Ada orosit sadya kada saptabtaba. No caldo. Ang damit. Soup. That's it. Yung kararaga kita yan. Okay. Napimpinas man hindi pa nagkita nagugwapo man rin Manong Nemi, di ba nakakita ken ko kadigdigos namit Manong. Ano ti aramidam ka na itong aldaw, Henry? Kuyogan ka. Di ba nagtulagan ta? Mabanti ti ospital. Siya ti magkasari ti doktor. Baka no at sa baling Ibrahim. Juan! Awan sa bali. Madamdaman dun nga, bisitahik bigiti yun. Nas ka na bisitahik. Ato digiti, nagsisinim ng empleyado. Uwain maragragsakan da, kaputa na ragsaka kanon. Taapin namin. Nga naragsakak? Siguro, mangrugin nga, masusurok nga awatin ti kinapot no. Nga awanin na dahil mahmaling ka din santa. Isot pagsaritaan ta, ipastag na timangan. Iniada kami ni Tadalan mi at turong ti hospital Manong Nemi nag-ring cellphone ko. Ni Tina. Hello, Tina. Sumara ka? Saan? Napuyatan ka. Sinot muna ko stir mo si ka. Nagwapo? Muna intad na. Apa yung tiba sa awanin ti problema. Maoperaran ni nanang ko. Tapayad na ng gulpe. One night lang. Anda ng kumpleto ni 100,000 na masapol mo? Anda. Ay, sino na ito? Baknang ano kasta? Gwapo? Ano niya? Istorya ito ka, madam diba? Busy act. Si Kalmon? Agpabarato ka man da. Barato ka niya. No, so barata ka, kwarta ka ng intenda. Kanak ba na? Sakta na komendar kang kakariya dyan nga bar? Awan di magdanagam, tigkang kanto. Manong Nemi da Henry iti doktor iti nagsarita may panggap iti operasyon. Kas manggay ko Manong Nemi. Arami dandan nga dakos. Kasi baga ti doktor Manong Nemi. Nga arami dandan ti amin para kini Henry. Amamudugahim ni Henry Manong Nemi. Simrek kami Manong Nemi ti siled nga ayan ni Nanang. Nanang, anak, nagabkapuam. Kinasunod ka kaduam ni Henry. Kumusta kayo, Nana? Awani pagdanagan nyo, mga asinapod Diyos. Marugyan itan ti operasyon nyo. Karkararagta di balag iti operasyon. Sabagay, nalaing ni doktor dito eh. Agama nagsera. Isumati kasinsin ko ni Betty. Kasin, nagwapo. Sa alang gwapo baknang bay.
Nabatisot makamot yung operasyon yan. Ninanang ko. Apay, kasano? Awan, tinatupay nga sa ludsud. Henry, agaman kami kang ka. Ano adang trabaho mo? Nganas kang no aramidem. Papapanawin na kon. Baka sa mo manusan ti ospital. Kapag ganan, sa bagay, gusto ko nam. Diba lang mati pa nag-angot ko karigit agas kung nadumpay. Sige, nagsubliak to nga rin tumahan. Cellphone number mo? Sige, itid ko kayo ka, Henry. Manong nemikal pasan nga awanin ni Henry yung mighty doktor. Iruwardan ti ana ni nanang manong nemi. Doktor, ada pala kanyak ti kwarta. Ay, ni Henry di ba kamo? Nagsalita kami. Ano no karo dato yung kwarta? Eh, ti reservam para na dumapay nga kasapulan ni nanang mo. Unang kunanang iso amin ti makamo, amin na magastos ni nanang mo. Alala, iruwar mi ni nanang mo. Nas ka nang mapanin iti operating room. Tap na marugyan ng mga operado. Nagkuyog kami kani Betty manong nemi kasinsing ko, wala panit sangot ti ospital. Pala ka mga urat kasinda. Tsak pinamigat. Anya? Hala ka mapanaman. Magurudar kat kayat mo. Peso? Umuhin. Haluko ka. Adagahan da kala kwartam. Sa, dadya kinaduam, so kanong ti amin makaamon, ti magastos ni nanang mo. Nakasarakam ka na dyan lalaki. Iti bar. Club. Napang ka nag-GRO? Iti may sangal rabi? Tapno lang may ispalin nanang ko, kasin. Kit nasarakam dyan nga baklang kingwapo? Nagswerte ka. O ana, di saan ka nga virgin? Virgin akpay lang. Ano? Awan, tinaramin na. Saan kayo nagkastoy? Nagkasjay? Saan? Ano karot? Diyan karot mo. Di ba nagsarita mi, awang kanot pang isukatanan na di natay nga nobya na. Nagsagsagabang karot. Ngam na pagkatawak ka no, napag-isip ko. Uy, kasin. Baka ma-inlove kang ka. Sika di ka pa in-love. Ang mga karot eh. Kinako pa gamin. Ngayon ang mabaling ko, awang ko no pang isukatan na di girlfriend na. Sa mesa, kasi sana kami kari. Nagbaklang kit na kurapayak. Anyata mo, baka ti langit kay bumaba at numadanon na ka. Manong nemi tinawagan na ni Henry. Henry? Emergency. Mabarag sa di Manila. Kaanot pa nagsublim. Nagsubliak tulat ta. Dila pa kadalagan. Ipumbok mo lang data number ko. Agananat ka. Ag-drive ka, mapansadyay? Una do driver mo. Kaya kang sisya. Agananat ka, di pa nagmanehom. Thank you. Mamok to no, nat-result ng operasyon, ha? Marang sakit tulunay, no, balik iti amin. O di magdanang mga nagdi magastos. Siyak dun di makamo. Nagsarita kami di ospital. Mas dawak nga rin, dati pala kanyang ti 100,000. Gastusan mo, dumapay ka sa pulam. Kano, dapay masapul mo, agunay ka lang kanya. Agaman na, Henry. Sige, Arad. Agananat ka, Wayne. Kansang ka nga agbarbartek. Ha? Kas kalaga rin, ha? Amang bagbaga ka niya. Wayne, sweetheart. Awat di magdanagam. Ingatak ti biyag ko para ken ka. Hindi mo, Henry. Kaslag 5 peso. Di mo kayat? Sa anak ka may kari, Henry. Sige rin, kahit nagdadrabak. Okay, ingat. I love you. Kunak kumamanong naming saan ko ngay magbaga. Manong naming nagawid ak dito balay. Dak pagayam na urnos, na dalusan. Hindi tayo taray ko ninahanang ti ospital. Di ko sakmanin. Ta sinukatak nun ti badok manong naming.
Aging nga nagring man sa cellphone ko. Ni Tina. O ana, nagipadamag ka na ha. Apay, o ano Bram? Break time. Gusto ka matawagan ka. Tina gyamanak. Tapay, saan kami nga nagsarak kini Henry no? Dinak inrekomenda ni Tereja Navarro. Nadautan ko ken ka. Agbayad ak to. Saan ka naman sumret? Umayk to lang yung nag-resign. Uy, gaputa nakasarak kan tibak nang? Kasapulay ni nanang nga, mabantayan eh. Kita daman di kasinsin mo. Haringat man no, ipatuloy ko lang tayo da. Siyak na dada ka sa pulay ni nanang. Nang rona ito no, agpapaungar no agbaligit yung parasyon. O sige, di umay kanto ag-resignin. Sunto man ti parang tadbukan niya ako nito tip ko. Ito bigat. Alawan lang, isang arti baga kini boss. Manong nemi nagsubli ka ti ospital, iti kamalman na. Nalpasin ti operasyon, manong nemi. Doktor, kumusta ti nanang ko? Adan iti recovery room. Agpatnag, agmalam. Kalpasan na mabalim mo ito nakasalita. Balik iti operasyon. Agkamarak, doktor. Di abot Diyos di kang na pagyamanan tayo. Kaya ni Henry. Imbag na nasarakam ni Henry. Huwag nga rin, doktor. Sige. Ito na bigat lang. Langin nga, umambantayan tinam. Ako na pagdanagin maging kuha na. Tadamat nurse sa magbambantay kong kuha na. Tinawagak manong name ni Henry, kalpasan di man nagsarita maging doktor. At maragsakan ng iba ka. Naispahalin ni nanang ko, Henry. Madaman nga recover. Ito na bigat langin nga makasarita kisuna. Nasya taos ta. Ayan nun. Ang dayawak pa eh. Natutagdagasak eh. Gananod ka ha? Kaita ka man nun. Gananadak para kan ka. Maragsakan ng madlaw na ita. Okay ni nanang mo. Awanin ti problema. Awanin na. Naragsaka kon. Imagin ka. Tawanin ti problema. Namsyak. Malagip mo ka di manin ni Adela. Saan ko pulos ka malipatan? Lipate mo. Saan ko nga pulos ka namitin nita? Mangalakan di kasukat na. Datang kinagwapo mo, kinmaknang ka. Hanggang marigatan nga mga kasukat na. Oh no, isot mo danunan sa Dya Manila. Uy, handa mapan na danunan sa Dya, ha? Mayat ko man, da. Diyak to pulos kan din. Ti mangayat kan mga sagit as inuman ng mapay. Dahil ating karek ka na dahil isukat isuntulay. Ngim na tayo. Di mo kayat? Nga damay sa nga agbiag nga Adela, akasukat na. Sino ko ma? Aduda dita. Kaskan ka? Ano naman reklam kanya? Sana kami kari, Henry. Saan nga dahil sungbat sa lutsot ko? Agdra-drive ka. Madamdaman to ng salita tayo, ito saan ka drive. Ang sardin ko, tilugan ko. Ti sa lutsot ko, anya di marikrik nam kanyak. Saan nga tisungbat mo nga saan ka may kari? Siya sino ko saan nga may love ka. Nakasaysayat ka. Sikat nakatulong ka ni nanang ko. Sikat nakatulong ka niya. Resto-presto bataran ti kinababaik. Nakumat sa balin, naluglog ako kumaitan. Nagkamalaking ka, Henry. Tas sikatin sang bay na hapon, Diyos kanya, kada kami kininanang. Sa sino kumatisahan nga may love ka? Ni Molitek, sana kami kari. Ngami daw dawat ko, nasabi ko mata masarakam ton,
iti si bibiyag nga Adela ti biyag mo. Sabi ko nga, teka matlang kasken ka nga nagkapoy tinamak na nga pamilya. Di may bagamit laking ka. Idawdawat ko, Henry. Naragsak tulaunayin into na ipadamag mo ngandan kasukat ni Adela. Manong name man naman nga nagpapabigsag papaungar ni nanang anak. Api nga siksikamin lang timang mambantayan kanya. Di ka sinsin mo ngay. Di ka man pa nagtrabaho. Nangalam ti kwarta. Nga pa nagpapaorap parar mo kanya. Nagapukin ni Henry nanang. Imbaganak mo't kata kayo ka, di ba? Sakbay nga, nagurugit yung operasyon. Imbagana. Sino na nga Henry? Nang, namamok. Imasdig ka nagpatulong. Isot imasdig ka niya, dinamag ng problema. Imbaga. Nadjay, narat supapag na. Indad matibagim kang kuhana. Nanang, alakit sa nga dakas ano, indad mo tibagim. Ang di saan kan ka virgin. Virgin ak lang. Awan ti pagdanagan nyo, awan mati kinidaw na nga supapak. Maragsakan una nga makatulong tipada na nga tao. Itilikod ang agsagsagapay suna. Panagyaman na siguro kapot ha. Sakpela ka no na magkatawag ang kuhana. Kalpasan nga natay. Ti girlfriend na iti cancer. Sakit nga cancer. Nagsiyatin no kasta anak. Naghasat na pailangan kina. Tadakas kini Henry nga nakatulong ka na ta. Di, nagsubling trabaho. Nagsubli ka din yung nagsasayinak. Saan ka mabaling nga baybayan nang? Saan ka mabaling nga nagkasinsin ko lang di mong banday ka. Siyak nga anak mo, di mga sikasukan ka. Gapot ipatpatek ka. Diyak kaya nakalpasagan na pukaw, di tatangkit mapukaw ka. Siguro nang ito mo na yung panaglulukat ni klase. Ituloy kong tumalatag basa. Ada aramata ka kwarta. Numan ang tawagak ni Henry manong naming yung unattended ti cellphone na. Papay nga ta. Wen. Naging ka, rimuaran ni nanang manong naming kinasarita doktor. Doktor, manupay ti awan ti pagdanagam. In deposito ni Henry ti kompleto nga bayan. Nag-asat ka, tanam mo dahil nga Henry. Nag-asat kayo. Hala, dahil yung trillious paper ni nanang mo. Mabalin mo nga yawin. Ha? Ti-advise ko kayo na ang agbambanog. Mabalin tumat siguro nga agbanog. No, nananahin nga. Ang malaingan ni Sona. Uwan, doktor. Thank you, doktor. Nanang, bilin ni doktor, naglikipan nyo ha? Uwan, anak. Matidaragsang trabaho dito eh. Di man lagdalos, agluto, aglaba. Nalaganot lang na ito. Kitsak nang mapanag-enroll. Talagang ituloy mo nagbasa. Una, panag-enroll man eh. Alakit na siya at unay anak. Intuloy ko tinagbasa manong name iti kursok nga nursing third-year college sa kun. At dabala kanyak manong name iti kwartang intid kanyak ni Henry. Ti makatakas tak matin makontak isuna. Napanak pa manong name iti hotel kukuha na nag-check-inan mi idi nilindat na kasalita. Pati siya. Pati na kami nakamutayin. Lovely. Lovely. Kami makontak isuna. Anda kasi dyan ako Di na kahit may isturbo. So, i-close na ti cellphone na. Anap na rin ang tana sa di Manila? Diyak man mo? Babae? Manipod, idi-awanin di girlfriend na saanin nga naghilig ka babae na dyan. Ti isungar gamas daw kami, gabot na.
Inyig na ka dito, yung sandang mo kinaid na. Awan ti pangin sukatan na, kini Adela, Daddy Adela. Sige nga. Di ka mandanagan kang kuhanag, parang tulat na bigla na dyan. Baka saan nga parang kaniyak. Gabot ha, nalpas na matintiyong panang tulong na ka na kami kininanan ko. No makita mo to, idano mo tulangin tinalaus una nga panagyaman mi kininanan. Kinunak ba nung name niya madda panaas ka marikriknak, iti kaunkak. No kaano pa yung manong name nga adda nga na inlamak kang kuhana, sumati pa nagpukaw na. Di ba nagbasak manong name dinteng ni Edmond iti biyag ko? Ay. Kumusta ka, lovely? Siya ni Edmond. Amok ah. Ape among mo siya ni Edmond. Gabot na Edmond lang Edmond ti bagbaghari iti patag ng girls. Gabot na guwapo ak. Guwapo ka ang langam ti chick boy. Amom, no gayatak, maminsan lang. Kadagiti chicks ko, jak libakan. Awan ti balik na kayat katakwada. Isulat mangipat, isuda lang ti mangipatpatig kanya kay. Yung nasaraka kung ti babae ng ipatpatig ko. Sino? Sika. Adan boyfriend ko. Oh? Kung nanda amang ba eh? Adan. Sino? Henry tinagan na. Oh? Mga patpataod ka latag nagan ti Henry o resummit naman. Kaya't mo tatawagan. O nakapunmog tinagan na, Henry. I-dial ko. Kapag sumot mo anong name nga nag-ring. Sino mong bat? Hello, lovely. Yung speaker ko manong name, loudspeaker ko. Hello, Henry. Kumusta ka? Oh, okay ka lang? Okay. Apay ka na ba yung kasang ko nga? Ang nakontak, cellphone number mo. Ay, number mo. Saan ka nakontak? Unattended. You miss me? I miss you. Sige. Ikaragatak te, agawid ita. Tapno, agkita ta. Talaga, ha? Sure. Okay. Bye. Bye. Ingat. Ingat. O, mamatikan. Saan mo matimbaga kayong gawa na I love you? O nanawagan ko mati sweetheart? Nanawagan ako mati sweetheart? Hanggang matintinawag ti sweetheart? Kasi kam lang sarita. Saan ka sartingan, lovely? Check mamatik ang boyfriend mo rita nga, Henry. Siyak tagbaling ang boyfriend mo. Siyak to tagbaling nga asawam. Sa anak to ang sumardeng. Aging ka, nga saan ka matagikwa. Sala ka lamang ipangpangta. No naskin kidnapan ka, aramidek. Tapno lang magunod ka. Manong nemi nagdanagak ididaydi nga pangta ni Edmond. Iso nga, inaramid ko sa anak na nagbaling nga na isnam, no masadeg, hi. Mabal nang awis ang merienda. Saan na ka mabisin? Di pilitan mo mabisin ka. O sige, libre kaya. Naging gaman nung nemi ako nana. Abigas la, simaya at kakanyak. Dati man na si atakan ka. Do you love me? I'm sorry, Edmond. Ni Henry tipatpatek ko. Iwagam na niya taramidik tap na malukoy ka. Sana ka malukoy. Talaga? Talaga. The boyfriend mo ni Henry, boyfriend na pa eh. Diyak ba't nga rin mawali nga pagka-20 puso? Ita pa lang mapahayag. Oh? Kakaiso na nga gayatak. Isupit pa nakapahay ko. Kat ayatam nga minana tay libre. Ayatam nga minana tay madlaw mo nga agayat ken ka.
Tapos ang ka mapahay. Kinapudno na. Isudat umasidag kanya kay. Lapsak tagsaw, isudat mangibaga. Tutupamet. Agkidaw gahim tiragsak. Why not? Hanak pat nga napaidam. Kat no si kadagkidaw kanyak tiragsak. Ang kumatagin dabon kang kadajak kasapulan. Kat no si kadagkidaw kang ka. I'm sorry, Edmond. Kung nakalano, okay kan. Sumurot ka mat kanyak. Iya sa dagko lang di bagi kang katab na akong titakas nga ramidam kanyak. Datatrason. Iso, nubudnungan nga matpatingnak, lipatan naklayangan, ibaw imunti sa bali, Edmond. Kas may salagay yan, di pangibilangam kanyak, kasmat kang ka. Mabaling ka di. Manong nemi dimteng ni Henry mismong imay dito'y balay. Amo na nga bakasyon manong nemi kan adak dito'y. Yung adak ti likod. Ninanang manong nemi tinagayab kanyak. Anak, adda ni Henry. Nang, adda ni Henry. Adda ni Sango. Ingkat sa batin suna. Nang likawa ka nagpasaho manong nemi katapag sunga. Umasadig ni Henry. Iti balay mi kalpasangan dimsagi ti kotsena. Henry! Oh, lovely. Ano name kasi lang ti pagibilang ket boyfriend ko iso ti maray kasi mabat nga imarakop kay kwa. I miss you. Abay nga kinarakop na. Ha? Kit I miss you harod. Kung naman lang di ka may kari. Di ka may, Jack may kari, siyempre. Ngayon inarako ka, kapot ha. Mailiwag kang ka. I'm so afraid na lang dito para iyo. Nalawat sa solaryo ah. Sami ako kwa. Gatangin ta. Tapatakilad na natin balayo. Ngayon balinto ang balay ta. Napayaw ang balayo, manta? Yung family house mo niya. Pagbakasyonan na giti kamsat ko nung may tagbakasyon. Habi ko mga ipadagdar ka ti balay ta. Di ba ko nam nga mangorayak iti si bibiyag na Adela? Do you love me? I love you. Nasyak ni Adela? Si bibiyag Adela. Lovely matinagan ko. Kinapudno na. Numatmatan ka tinapaot. Kasi si bibiyag na Adela. Kaya, Henry. Saan ang siyak ni Adela? Siyak ni Lovely. Natayin ni Adela. Si Kangorti si bibiyag na Adela. Ay, etinak, gabot na kainingas ko ni Adela, numatmata nagtinapaot, kasta. Ay, etin ka. Kas kasukat ni Adela, tibiyag ko. Saan ka may kari, Henry? Dahita ka manin. Saan ka may kari? May kari aming nga tao. Dada kami niti uneg, manong nemi, isunti mo na nga nangarakop ka niya, kailangan mahal ka digiti lips ko. Manong nemi kaslakla, may tayo ak. Kaslaklak, may tayo manong nemi tilang. Ito nagpaot nga panaglanang digiti lips mo. Damang buibuya ka na kami. Buibuyaan na kami ni Nanang. Henry yan ni Nanang. Nanang! Ay, sir. Henry tinagan ko, Nanang. Kumusta kayo? Nagsublinti dati nga salon at ko, sir. Ay, Henry. Ang di kaya nagtatrabaho tinatagsen. Baka no, magsakit kayo manin. Ipagbagakin ni Lovely. Nga patakilin tayo dati balay to'y. Wala ka dalaw ti solaryo. Gatangin tayo. Tawang traktor ti na Pimpinas nga balay. Ano mabaling ko ma, Henry, kat saan nga maikat dito nga balay?
Dasan ti malmalyo na, patakdirin mi kada di asawa kini dito. Okay, agtalinad akastoy. Ngayon mangpaabay ti taknak kalabalay. Para kada tayo, kanagdagbalin nga po kuyo. Saan kami nga may kari? Ang padpada kayo lang ti baga na lovely. Mayatak manunusahan manong naming isot na pasamak. When? Nagkalaysa kami kini Henry. Intuloy ko na nagbasa aging ka nakapagturpusak manong nami. Ngayon nagsipak iti korsok. Ito saan ka nung nurse, iti kasapulan na di kat kaduhan na mga manage kadigiti sanga tinegosyo na. Natungpal kas kalikagum na ti balay manong nami panakkilen nga balay kan balay at talagat at damamalin na. Ninanang adadang si malunat manong nami tamaytad ken kuana ti nasustansya nga taraon ken kan ngayon nga pa-check up. Ken saanin nga iso taglaba manong, ken saanin nga iso tagluto, saanin nga iso tagdalos. No di ket agibaon latan. Nadang kami ti tallo nga anak manong nami kiniya Henry. Ni Edmond sa lanagsarding idin manong nami dinagkalaysa kami kini Henry. Ni Tina nga gayem ko manong nami adamutan asawa na katultulungan mi ida. Managtulong kami manong nami kas naikalikagom kan nairwam para kini Henry tumulong iti pada nga tao. Dito talaga nga kasapuan ti tulong. Kinagyamyaman ak kinapod Diyos manong nami tadimteng ni Henry tibiyag ko, tibiyag mi kininanang. Ngaslawan idin tinamnamak nga agragsak ka nagdamay. Gabot kastoy nga kasasaad mi idi. Ngayong gaya madagur uray ngayong pagkakasat. Ngayong pahay ni Apo Diyos kada kami. Nagyamanak manong nemi ti anus mo nga nangibasa ket sabi ko damat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarimingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, lovely.